Bakit nakatulala ka na naman, Pagaspas? Eh kung lahat yan ay kakagat kay Pagaspas, ay delikado. Ayun ang problema ko dito sa kulungan na ito. Mga kasinaga, good morning. Ngayon pala mga kasinag, kauwi ko lang galing sa paghatid ng dalawa kong chikiting. At may pinalamig na akong pagkain ni Pagaspas dito. Pakainin natin. Papunta kasi kami ngayon mga kasinag sa Tinambak. Mga 2 hours biyahe yun. Magmumotor lang kami, gawa ng may nagpadala sa akin mga kasinag sa Palawan. Kaya doon ko i-claim. Malayo kasi dito pag mga ganyang remittance eh. Mabuti kung sa GCash lang at hindi na kami alis. Matik andito na sa amin. Para sa simbahan yun mga kasinag, tulong nila. Kaya pupuntahan natin ngayon. Yung isa kasi nung Sunday pa yun pinadala. Tapos yung isa naman kagabi lang ihinulog. Ito naman kasinag eh. Good morning. Ayun. Itong pinoproblema ko dito mga kasinag. Ayan oh, nakikita nyo ba yan? Yan ay yung pinoproblema ko dito. Gawa ng pag may mga ganyan na buto-buto, kinakain ng kalamintas, ligha kung tawagin sa amin. Yung tira-tirang pagkain ni Pagaspas mga kasinag, kinakain ng mga ligha. Tapos si Pagaspas laging kinakagat. Ayun ang problema ko dito sa kulungan na ito. Nakakagat si Pagaspas lagi sa paa. Kahapon nga, ang ginawa ko dito, pinagparasilaban ko na yan. Pinagparasunog ko na. Tapos dito, yung tinutulayan na galing dyan sa mangga, tinagkal ko na. Ayan kinawit ko dito. Inalis ko. Tapos ngayon, ayan na naman. Ito sila dumadaan Ayan yung mga yan dumadaan mga kasinag Nung isang araw ko pa itong pinoproblema. Kaya plano ko mga kasinag, ilipat ng kulungan si Pagaspas. Plano ko na gawan si Pagaspas ng malaking bahay dito. Yan, kung nakita yung puno ng mangga na yan. Ito. Ay pasensya na kayo, may mga sabit-sabit. Ito mga kasinag, yan. Plano ko, itong mangga na ito, tumba naman pero buhay pa siya, balutin ko ng lambat at dito ko lang siya ikulong. Yun ang pinaplano ko mga kasinag. Hindi ko lang alam kung magkano ang lambat. Yun ang plano ko dito sa mangga na ito. Ayun, ganda naman Ayun mga kasinag madami naman siyang sanga, madami siyang dapuan. Kung kukulungin ko man lambat ito, malaki ito mga kasinag. Hindi ko alam kung ilang metron lambat ang magagastos natin dito. Para hindi ganun ang kulungan ni Pagaspas, para fresh na hangin yung mga nalanghap niya. Tapos naiinitan siya dito, nakapagbilad-bilad siya. Yun ang plano ko dito sa isang mangga na ito. Balutin natin mga kasinag. Kasi ganun inaano siya, kinakagat ng mga ligha. Itong mangga na ito mga kasinag, wala naman ligha ito. Wala siyang kalamintas kasi laging nilalaroan ito ng mga bata. Kaya plano kong kulungin ito. Kulungin ng lambat. Kapag nakakaloog-loog tayo. Sana mga kasinag, huwag nyo skip ang ads para makabili tayo ng lambat na panlagay dito sa mangga na ito. At dito ko lang kukulungin si Pagaspas. Itong na ito, puno na ito. Yan si Gino. Wala naman kasing ibang mangga dito mga kasinag na malalaki. Wala. May malaki naman, sobrang laki. Napakahirap namang kulungin nito. Yan Itong mangga ito, sobrang laki naman ito. Maraming lambat ang gagamitin dito, saka grabe bulaklak pati. Ito namang isa, yun namang isa na yun, mangga, maganda naman sana yan maganda naman sana yung isa na yung, kaso lang napakataas. Malaking lambat din ang gagamitin dyan. Sa lugar na yan may puno pa ng niyog, kaya mahirap kulungin yan.
Wala nang iba, wala nang ibang puno dyan. Wala nang mga ibang puno dito. Kaya ito lang ang naisipan ko mga kasinag na gawin. Gawin kong kulungan ni Pagaspas yun, yung isang mangga na yun. Kulungin natin ang lambat. Ano, kumain ka na? Pagaspas? Pagaspas? Ano? Kaya na yan. Alisin ko ito oh. Yan oh, yan oh. Nagparakagat ako sa kamay. Yan kasi ang problema mga kasinag talaga, yung kalamintas na yan. Grabe oh. Kung lahat yan ay kakagat kay Pagaspas, ay delikado. Nung nakaraan, para anuhan ko ng apo yung ilalim niyan para mamatayan. Ayan, wala pa rin. Hindi rin nag-epekto. O sige na, kuhain ka na dyan. Kain na. Nakatulala ka na naman. Ha? Bakit nakatulala ka na naman, Pagaspas? Hey, Pagaspas. Kasinag, iwan muna natin si Pagaspas para makakain. Yung plano kong kulungan ni Pagaspas mga kasinag, tulungan nyo ako ha. Huwag nyo pong skip ang ads para magawa natin ng malaking kulungan to, para hindi dito. Kasi hindi siya naiinitan hindi siya naaarawan kasi kulong na kulong. Kulob tingnan nyo naman. Kaya naisipan ko doon sa mangga. Pero yung mangga na yaman kasi nagagawin ko naman siya ng bahay-bahay dyan sa taas. Lalagyan ko siya ng bahay-bahay para pag umulan man may sisilungan siya. Ayun ang gagawin ko dyan. Mga sinag, pagkatapos natin magpakain kay Pagaspas, magbabahog naman tayo ng baboy. Pakainin natin itong alaga kong baboy. Ngayon pala mga kasinag, ako'y natutuwa dahil ang good news sa alaga namin baboy ay nabarakuhan na yung dalawa naming inahin. Ito, ayan, Star, nabarakuhan na yan. Kahapon nabarakuhan na yan. Tapos ito naman si Popeye nung nakaraan pa. Siguro ano lang, una lang ito ng 2 araw o 3 araw. Kaya may aantay na tayo mga kasinag. Ito naman si Toki. Sinubukan namin kung kaya na magbarako. Hindi pa kaya. Hindi niya pa kaya magbarako mga kasinag, maliit pa. Kaya good news to mga kasinag. Sobra talaga ako natutuwa. Mag-aantay lang tayo mga kasinag ng 3 months, 3 weeks, 3 days. Ayan lang aantayin natin at maanak na ating mga alaga. Ayan mga kasinag, magkasikaso muna ako at pakainin ko muna at linisan ko muna yung kanilang kulungan. Pakainin ko at pagkatapos nito, biyahe na kami papuntang Tinambak. Ayan mga kasinag, natapos ko ng pakainin ang ating mga alagang baboy. Ayan tinawag na ako ng anak kong panganay. Gawa ng magkasikaso na ako, sabi ni Mrs. At arangkada na kami pupuntang Tinambak. Punta na kami. Nako, nag-aambon. Nag-aambon ba ang mga kasinag? Ang ganda ng panahon, nag-aambon na naman. Update ko muna kayo kay Pagaspas mga kasinag ha. Tingnan natin kung si Pagaspas ay naubos na yung kanyang pagkain. Tingnan natin siya dito. Tingnan natin si Pagaspas. Hindi na. Hello. Ayun yung pagkain ni Pagaspas mga kasinag. Iniwan natin ang hawak niya yun. Ngayon andyan na sa baba Yan, kinakain na ng langgam. Yung kalamintas, may mga laman pa. Ito ang nangyayari mga kasinag. Kaya si Pagaspas, plano kong ilipat dun. Alisin ko dito. Ba't hindi mo kasi inaubos ang pagkain mo?
Ha? Pagaspas. Opo. Ba't hindi mo inubos ang iyong pagkain? Ha? Ganyan lang lagi si Pagaspas mga kasinag. Paungot-ungot lang. Tapos hindi naghuhuhuni. Siguro dala lang siguro ng pagkabata pa niya. Hindi ko lang alam pag umidad na ito. Ayan mga kasinag, update ko naman kayo kay Pagaspas. Mag-asikaso muna po ako at gawa ng babiyahe na kami. Kunin namin yung pinadalang tulong para sa aming simbahan. Ayan mga kasinag, naka-ready na kami. Papunta kami Tinambak. Pupunta na tayo mga kasinag. Kasama ko ngayon si Mrs. Tapos yung anak kong panganay kasi pictorial nila ngayon. Ididiretso namin sa sa school. Idadaanan namin. Ayan. Hi ka nga ako, Lin. Hi na, huwag kang tumago. Dalaga na kaya, mahiyain. Dalaga ng aking panganay na anak. Ayan mga sinag, let's go. Update ko lang kay may mga kasinag ha, kasi magra-drive tayo. Ilagan na yung cellphone ni Kulin, baka malingawan ha. Ano, dahil ka nakaigo? Let's go. Mga kasinag, nandito kami sa school ng Barangay Bubuan. Dumaan muna kami dito, gawa ng idinala namin si Kulin. Tapos inaayusan pa ni Cho yung pamangkin niya. Yun, kasi pictorial nila ngayon. Mag-graduate na ng grade 6. Pictorial. Paano ko na ito ang mga ano ko? Ay, tumibi, oy. Yan, shout out sa dalawang dalaginding na yan. Update ko lang kay may mga kasinag ha, gawa ng tapusin muna ni Mrs. yung ganyang gagawin. Let's go mga kasinag. Biyahe na tayo. Gawa ng magtatanghali na. Tapos na ayusan ni Mrs. yung kanyang pamangkin. Punta na kami. 9:35 na mga kasinag. Mag-almusal muna kami. Mga 2 hours na lang naman biyahe yun mga kasinag. Si Roma to Tinambak, mga 2 oras lang yun. Almusal muna tayo. Bago tayo magpa-Tinambak mga kasinag. Ha? Akin na yan. Sa mga gusto pala makapunta dito mga kasinag, dito lang ito, harap lang ng tawag nito, kampo. Bago pumasok ng bayan ng Siroma. Masarap na kahit walang limon. Panalo. Lasap na lasap, ang sarap.
Sa sahog pa lang mga kasinag, panalo na. Solved na. Mga kasinag, let's go. Punta na tayo. Ayan. Tawang tama habang nag-almusal kami dito, umulan. Pero ngayon mga kasinag, ano na, pulaw na. Okay na na. Ayan mga kasinag, update ko lang kayo ha. Pagdating natin sa Tinambak. Mga kasinag, kararating lang natin. Maka-claim na tayo. Ang oras na ay 10:50. Ang bilis ng biyahe natin mga kasinag. Palibasa at walang traffic. Diretso lang tayo. Mag-claim muna ako mga kasinag ha. At i-update ko na maya. Mga kasinag, kararating lang namin. Lay-lay rin ang biyahe. Tingnan natin si Pagaspas. Pagaspas. Ay, hindi lang. Kinakain naman ng ano yung ano. Mga kasinag, kinakain naman ng kalamintas. Ayan grabe naman langgam. Hello. Kumusta? Opo. Susunod araw gawang kita ng ano ha, bahay. Yung malaking bahay dun Balutin natin lambat yung isang puno para sa labas ka, hindi ka dito sa loob Opo, ayan. Oo daw. Ayun mga kasinag, update ko kayo kay Pagaspas ngayon ha. Huwag nyo po palang skip ang ads. Para makabili ako ng lambat. Kasi kulungin ko ng lambat yung isang malaking mangga. Yun para doon lang si Pagaspas mga kasinag. Doon ko lang siya ikulong para makalanghap siyang sariwang hangin. At tapos makita niyang kapaligiran. Hindi kagaya dito napakadilim. Makakasilip lang siya dito sa bintana. Kaya yun ang plano ko mga kasinag. Ganun lang gawin ko. Ayun mga kasinag, sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po. At magpapahinga muna kayo mga kasinag. Bye bye.